Welcome to my channel. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Update po tayo sa ginagawang Fortuner. Ayan po, malapit na po siya. Malapit na siyang matapos. Ayan po siya. Yan po ay body repair at po. Ayan po ang mga ano dito, ayan sa taas. Ayan po ang meron dito. Ayan po, maraming salamat po.